Ako nga pala si Waraynon, ang bumuo ng tulang ito. Kung mahilig ka sa kwentong nakakatindig balahibo, pakinggan mo to hanggang dulo kung kaya mo. Gabi yon. Walang buwan, walang bituin. Parang nilamon ng dilim ang langit, naglalakad ako pa uwi. Tahimik. Masyadong tahimik. Yung tipong maririnig mo pati sariling paghinga mo. Hanggang sa may nakita akong ilaw sa malayo. Isang syudad, pero sandali. Wala naman yun dito dati. Walang pangalan sa mapa. Walang kalsadang papunta. Pero eto ako, papalapit. Biringan. Hindi ko alam kung bakit alam ko ang pangalan. Pero parang may boses sa loob ng ulo ko na paulit-ulit na binubulong iyon. Biringan. Pagpasok ko, may mga gusali, matataas, magaganda. Parang buhay na buhay ang lungsod pero walang tao. O akala ko lang dahil sa gilid ng mata ko. May mga anino na gumagalaw, mga matang nakatingin. Pero paglingon ko, wala. Hanggang sa may nakita akong babae, nakatayo siya sa gitna ng daan. Nakangiti. Matagal ka naming hinintay. Hindi ako makagalaw. Hindi ako makasagot. Dito, hindi ka masasaktan. Dito, hindi ka iiwan. Unti-unti siyang lumapit habang ang paligid ay nag-iiba. Yung magagandang gusali, nagiging luma, sira. Parang matagal nang inabandona yung ilaw. Naging apoy yung ngiti niya. Naging ibang-iba. Sumama ka na sa amin. Biglang may humawak sa likod ko. Malamig, hindi tao. Tatakbo sana ako, pero parang may humihila sa paa ko pababa. Parang ayaw nila akong paalisin. Hanggang sa may narinig akong sigaw, "Umalis ka na!" Isang boses, hindi ko kilala. Pero parang nagliligtas, bigla akong napapikit at nang dumilat ako. Nasa kalsada na ulit ako, mag-isa. Walang lungsod, walang ilaw, walang biringan. Pero pagtingin ko sa kamay ko, may marka. Parang hawak ng isang kamay na hindi ko nakita. At mula noon, tuwing sasapit ang hating gabi, may bumubulong na naman sa tenga ko. Bumalik ka. Ako si Waraynon. At ito ang kwento ng isang lungsod na hindi mo dapat hanapin. Dahil kapag nahanap ka nito, hindi ka na makakatakas.